top-notch senator, environmentalist, women's and children's rights advocate, security specialist. Ilan lamang po yan sa mga bagay na alam natin tungkol kay Lorna Regina Bautista Legarda, o mas kilala natin bilang si Loren Legarda. Ating alamin ang kabataan, balikan ang nakaraan at silipin ang ancestral house ni Senator Loren Legarda dito sa Powerhouse. Thank you. At welcome to Malabon. Nako. Wow, this is beautiful. Alam mo, bahay ito ng lola at lolo ko. Fantastic. At 1930s pa ito. 1932, welcome. First time, 1930s pa tinayo ito. And original. Original lang. So this house is 1930 built. 1930. Yung kisame, original pala. Original lahat. Oh, yung carving dyan, original. Itong kahoy, TNG na ito eh. About the house. Loren na lang, para naman hindi tayo magkaibigan na more than 20 years. Loren! Oh, sige. Alam niyo, itong compound namin sa Malabon, kung saan ako napanganak, ay napakatagal na bago pa ako napanganak noong 1960. Ang aking mama, ang kanyang mga magulang, si Lolo Pepe at Lola Mameng. Ito'y dati daw ay golf course. Oo. Nung panahon pa yata ng Hapon. Okay. Tapos ito'y dating walang mga factory dyan, puro mga palaisdaan at binabaha. Anyway, napanganak ako 1960, nandito na ang mama at papa ko. Dito ka pinanganak? Dito ako pinanganak. Okay. Nag-iisang babae sa magkakapatid si Loren. Nagmula siya sa angkan ng mga politiko, guro, doktor at mamayag. Sa katunayan, apo siya ni Jose P. Bautista, ang patnugot ng The Manila Times, isa sa mga haligi ng pamamahayag sa Pilipinas bago ang panahon ng martial law. Ito si Lolo Pepe, Jose P. Bautista. Si Lola Mameng, taga-Pandan Antique, nag-migrate sa Maynila, nagtayo ng butika sa Avenida Rizal, hanggang nakabili ng bahay sa Malabon. May collection. Si collection yun ang tiyahin ko. Collection yun ang tiyahin ko. Ibang gamit dyan, I guess, kay Lola Mameng. And the paintings? Kay ano na yan, kay Auntie Marisa, yung younger sister ng mama ko na nakatira dito. Oo, siya nag-aalaga ngayon dito. Yes, siyang nagmana ng bahay na ito. Nagmana. Siyang youngest. Alam mo, Mel, this is a scene of many happy reunions. At dito kami lumaki. Maski sa nakatira sa bahay-bahay sa compound ng mga apo. Dito nagko-congregate. Kami dito, Pasko, at lahat ng occasions, weekends. At intak araw-araw eh. Nagkakatok, lolo, lola, pengisingko, jinx. Can I go into a little chismis? Oo. Okay. Anggara. Napanatili sa mabuting kondisyon ang halos kabuuan ng bahay. Kasama na riyan ang mga malalaking rebultong santo na naipamana na sa loob ng 7 henerasyon at daang taon na sa tanda. Koleksyon ng lolo-lola at kanilang mga lolo at lola pa. Wow. At ako na ang 7th generation na pabasa. Magpapatuloy ng pabasa. Ng pabasa, oo. Merong scourging. Scourging at the pillar. And ito ano to? Crucifixion. Crucifixion. No? How old are those two? More than 200 years. 200 years? Oo, more than 200 years pa. Buti hindi pumilitan yung mga anak. Oo nga, napansin ko rin yung mga grills eh. Oo. Pati grills, no? Original. Mm-hmm. And this area used to be the swimming pool. Yung kinikwento mo kanina. Dati terrace, dyan nag-debu ang mama ko. Pero walang takip. Tapos ginawang swimming pool ng bata kami para makapag-swimming. Tapos nung wala ng swimming, ginawang tinakpan para reunion. Reunion, diba? Area. Pero mga things, sir, mga luma. Panahon pa ng lola mo yan lahat. Lola ko ng lola ko. Now, let me go into this. Yung ganda-ganda ng buhay mo dito. How did it happen that you married young? Your first marriage? 24 years old. 24 years old ka naman nun? Oo, kasi ang feeling ko nun, baka maging old maid ako. Kasi marami sa mga kaibigan ko, kaklase ko, mga may asawa na. Okay. So ang feeling ko nun, kung sinong boyfriend ko nun, parang ganun. Hindi masabing immature naman, pero yung first marriage na yun, public knowledge mo ng mga buhay-buhay natin. Baka ma-interview ko tang di oras, no, Mel? Anyway, we'll do that another time. Annulled naman yun. Annulled and church at saka civilly annulled. Sabi nga ni Justice Secretary Laila Delima, single by judicial decree. Wow. Pareho kami. Pareho tayo. Pero short-lived yun. Oo. Yung una mo short-lived. Less than 1 year. No children. Walang anak. From the first, walang anak. But you were single for a long time. Single for a long time. For a long time after your first marriage. That was when you picked up your... Hindi naman long time. Immediately, 2 years. 2 years ka lang. 2 years. 2 years. 2 years lang ba? 2 years. Oh, okay. Now, may mga pagkakamali sa buhay na... Siguro hindi pagkakamali dahil ang mga experiences na to ay nagbigay sa atin ng wisdom. It strengthened my character. But you made the mistake the second time. Oo nga. Life is not perfect. Eh, sabi mo nga, happy ang aking family life sa aking compound, sa aking Bautista Legarda family. Eh, sino ba nagsabi na mayroong perfectong buhay? Alam mo nun, parang napaka-ideal couple niya eh. Diba? Ideal. You were so loving to each other and then bang, you know? Hindi ko lang pinapublicize. Kaya ngayon, siguro let's sleeping dogs lie and let's leave it at that. Kung respetuhin din yung aking privacy ng aking dalawang anak na grown up ngayon, teenager yung isa, grown up yung isa. At tapos na yon at pinapasa Diyos ko lahat. Ano yung mga learnings mo na yon na, you know, that opened your eyes to certain needs? Needs of the Filipino women at leksyon sa lahat. In terms of being a legislator. Isa lang. Isa lang. More than legislator sa ating pagkababae, pagkatao. Makinig tayo sa ating ina. Tama ang... Yun ang learning ka. Tama ang mama ko. Ganun ba yun? Tama ang mama ko. Sa una at sa pangalawa. Sa lahat po na nakikinig na matitigas ang ulong anak, makinig sa inyong magulang. Oo. Is your window open? It's open. All my windows are open. All your windows? Ang dami mong window, ha? Can I go into a little chismis? Oo. Okay. Anggara. Pambihira naman. He's a dear colleague. He's a mentor. At siya ang nagpatakbo ng FPJ-Loren tandem at nagbuo ng tandem. Okay. I'll take that. I'll take that. Okay. Ramos Horta. Ang tawag niya. Siya'y isang respetadong Pangulo at Nobel Peace Prize winner. I'm a fan. Okay? At matalik kong kaibigan, hinahangaan. Ano ba? Period. Period. Yes. Hindi na kami. Pwede ba yun? Pwede. He's single, pero we're just a very, we're friends. Nagpunta siya dito nung inaugurasyon ni Pangulong Noynoy. At pwede kong ibunyag ngayon 1 year later. Sa akin lang siya nagpunta na, kasi he was only here for 24 hours. Nagtanghalian sa bahay ko, private lunch. Kaibigan ko. Okay. Hindi kaibigan, ha? Kaibigan. Oo naman. Masyado ka naman defensive. Kinaklaro ko lang kasi baka naman magka-problema sa diplomatic relations. No. Can we talk woman to woman? Woman to woman. Ba't kanina ba? Man to man? Oo. Kay woman to woman. Walang nakikinig, ha? Walang nakikinig, ha? Nobody's eavesdropping, ha? Okay. You're single and I'm single. O talaga, underscore. Underscore. With italics. An exclamation point. Yes. No. I'm serious here now, Lauren. I go into bouts of sadness, not depression. No? Sadness once in a while because you know there is that reality in you. Na, that alam mo, grow old alone. Yes. Nabasa kita. Yes. Who will count the stars with you? Tayo. Tayo ng dalawa. Tayo lang maglumabas na lang tayo. Pag-enjoy. Okay, seriously. marami akong single friends. Either hiwalay or single talaga, naka-age ko. At nag-pack na kami. Sabi ko, sabay tayo tumanda, mag-aalagaan tayo. Oo naman, ganyan. Then I have many support group na friends. Siguro ganun na lang because I don't think you, Mel, and I don't think ako, Lore, will ever marry again, right? I don't think speak so. For yourself, okay? Iba ka ba? Let's speak for yourself, okay? You intend to marry again? You're single, right? You're annulled. Yes, yes. And you are dating now? No. And you're not, of course, you're not dating because you are not, you don't have the time. You're busy with your foundation, with all your because there's shows. No one. There's no one. Pareho tayo. There's no one. Bakit? No one deserving, no one available. No one deserving? Oy, wag ka naman ganyan. Wag naman ganun. What is your... Ideal man. Ideal man. Ayun. Yan na tayo. Eko. Okay, marami akong requirements dyan. Ha? Okay. Monogamous meaning loyal underscore. Number 2, matalino. Ay, oo naman. Kasi syempre, conversations, diba? Number 3, mabuting tao. Pang-apat, generous. Yung medyo, hindi sa material, yung generosity of spirit. I guess kind-hearted, gano'n. Kailangan ka-level mo. When I say ka-level, hindi ibig sabihin sa gobyerno. Ibig sabihin... in accomplishment. Hindi lang sa accomplishment, sa pananaw sa buhay, sa utak. I can't be a cougar. Oh! Diba? Pareho tayo. Diba? Oo, pareho tayo. Hindi ako pwedeng Demi Moore. Yeah. I know. Na may Ashton. How many white shirts do you own? Ay, marami. Ang marami ako, puting blusa. Ito ba kasama ng iyong mga eco-eco, whatever? Kinakain natin yan. Sa veggies. Sayote? Hindi, hindi ito sayote, hindi. Kamote. Kamote, correct. Talbos, talbos yan. Alokbate, pandan, kangkong. Itinatag niya ang Lunti ang Pilipinas Foundation. At dahil na rin sa puspusan niyang pangangampanya upang alagaan ang kalikasan, napili si Loren na maging regional champion ng United Nations International Strategy for Disaster Reduction para sa Asia-Pacifico. And this house is... Welcome sa bahay ko kung saan ako napanganak, Mel. Malabon pa rin to. Kanina yung bahay ng lola ko, kung saan kami lahat lumaki. Dito naman sa aking mga magulang. It's a humble bungalow na 3 kwarto. Still in the Bautista compound. Bautista compound. Limang bahay yan dahil magkakapatid na bahay, no? Oo. Tapos may piano ako, pero matagal nang hindi nagamit yung piano. Papakilala kita. Ito, si Peggy Dal. Ito, si Michiko. Alala ko sa sinanay ko. How old were you? Nako, siguro 5 years old. Pakita mo naman yung sinasabi nilang trophy room mo na punong-puno daw ng mga ano mo. Ayan. Oh my goodness, napakarami. I'm sure marami ka rin ganyan, mas marami ka pa. Fantastic. So tinago ko lang, sayang naman na hindi. Yun, it's a simple thing na inayos ko lang. Kasi mga plaques, ha? Mga plaque. Oo, yung pa nga, wala nang lugar. Ang mga nagsasabi, ay, ang Lorna Regina na yan, she's just full of ambition. Nagtapos ng valedictorian sa elementarya si Loren sa Assumption College at cum laude sa kursong Broadcast Communication sa Universidad ng Pilipinas. Nagkamit na mga parangal sa larangan ng pamahayag, kabilang na ang 10 Outstanding Young Men o TOIM at the Outstanding Women in Nations Service o TOWNS, mga prestigyosong parangal na iginawad sa mga natatanging mamayan sa bansa. Siya rin ang tanging babaeng nanguna sa pagkasenador ng hindi lang isang beses, kundi dalawa pa, at ang nag-iisang babae na naging majority floor leader sa Senado. Bukod pa dito, Lieutenant Colonel rin si Loren sa Air Force Reserve Corps. Hindi sa lahat ng pagkakataon nakamit ni Loren ang tagumpay na kanyang inaasam. Dalawang beses tumakbo sa pagka-vice-presidente si Loren at sa kasamaang palad, dalawang beses rin itong natalo. What do you say? How do you react, no? To yung mga sabi-sabi noon, nung tumakbo ka as, sa pagka-vice-presidente, may mga nagsasabi, ay, ang Loren Legarda na yan, she's just full of ambition. Alam mo, Mel, siguro dahil wala nang mapula, dahil hindi pwedeng sabihin nag-uweting ako, hindi nang pwedeng naganakaw ko sa gobyerno dahil wala akong kontrata sa gobyerno, hindi nang pwedeng sabihin na hindi ako masipag dahil ako'y hard-working senator. Ang pinupukol nilang pagbabae ang hard worker, ambisyosa. What's wrong with running for the vice presidency? What's wrong with being ambitious to begin with? As long as it's ethical ambition. President Noynoy was on his first term as senator when he ran as president and won. Didn't even finish his term as senator. He's my age. Did anyone call him ambitious? No. So the double standard of society. I think 51 na ako, so hindi na ako tinatawag ambisyosa. At saka, I already said, natalo na ako sa pagka-vice-presidente. I know where the people want me in the Senate. Inelect ako ng #1 dalawang beses. Natalo ko sa pagka-vice-presidente. Hindi ako gusto ng taong bayan dun. Tanggap ko yun. Hanggang senator ka na lang, wala ka ng ambition to really, you know, yes, try and get I'm very at peace with myself. Vice presidency again, or president, who knows? Hindi na. Ayaw na. Bayaan mo na sa mga makikisig at magigiting na mga ambisyoso. Mahigit isang dekada nang nanunungkulan sa bansa si Loren at sa kanyang mga nagawa. Ano pa kaya ang hinahangad niya para sa bansa? How do you see yourself at 75 years old? Hindi ko man hinahangad ang karangyaan o kayamanan, good health, serenity, inner peace, be blessed with friends and family and children and grandchildren. At the end of a day, tayo, we as mothers, what matters most is family, di ba? Ang ating mga anak, na sila'y maging mahusay na tao at masaya at tayo'y magkaroon ng sapat lamang para maging komportable ang buhay at makatulong sa ating mga tinutulungan. And we're so blessed to have such a flourishing career in television and me in public service and politics. And God has given so much. God has given so much more than I ever expected. Narinig po natin lahat ng mga plano niya para sa Pilipinas at sa kanyang hinaharap at hangad natin ang kanyang tagumpay sa pagtaguyod ng kanyang mga pangarap para sa bansa. Hanggang sa susunod na Lunes, muli niyo kaming sabahan sa pagsilip sa bahay at buhay ng mga taong kabilang sa Powerhouse. Ako po si Mel Tiangco.